Hey guys, it's Sam with 2M's and welcome to this MYXclusive interview. As you guys can see, I have a very special guest here with me. He is actually 1/4 of the hit rap group Almost, so you already know that he gives us all the vibes, especially with his music. And nandito siya para pag-usapan kung kamusta siya, ang bago niyang single which is called Right Here, and so much more. Everyone, please welcome Jom! Hi po. Woo! Hi sa mga nanonood. Good morning sa inyo. Ayun. Yes, good morning sa lahat na nanonood. Pero 'di ba Jom, nasa Canada ka ngayon. So anong Opo. oras na diyan? 9 p.m. po. 9:06 p.m. Pero maliwanag pa rin po sa labas. Kaya, Sa Canada, gano'n ba 'yun? Pag kahit opo. na medyo late na? Yes po. Kasi pa-summer na Oh. po. Kaya ganun ulit. Mm. Mahaba na yung mga araw, gano'n. Opo, ganun po. Pero sabi mo nga kanina naaantok ka na. Pero okay lang 'yan. Kaya mo 'to kahit na medyo late na nga diyan. Pero kamusta ka naman, Jom? Since you're in Canada, how have you been? Kamusta naman yung mga things diyan? Okay naman po. Recently ay naka-vaccine na po ako. Nakuha ko na po yung Oh, first nice. dose. Ayun. Tapos, since andito po ako sa Canada, medyo hirap lang po sa mga schedules kasi lagi pong nagpapalit-palit yung sleep schedule ko, ganun. Pero okay True. lang po. Ayun. Oo, last time ka nga na nandito sa MYXclusive, kasama pa yung Almost with VJI in October. Tapos nasa Canada ka din nun. Pero nakauwi ka na ba since then or you've been there that whole time lang? Opo, naka-stay lang po ako dito the whole time kasi hindi pa po ako travel papuntang Pilipinas. Ayun. That's true. Oo nga, medyo mahirap nga ngayon. Pero at least you're staying safe, vaccinated ka na ngayon. So that's pretty good. Isa pang dose para makumpleto. Pero ano ba yung mga pinagkakaabalahan mo recently, especially that you're there? Kamusta naman? Ano mga ginagawa mo on like a daily basis? Ayun po, ano po, parang kasi po dati sa Pilipinas nung quarantine, sobrang na-stuck ako sa bahay. So ngayon parang madalas lumalabas po ako talagang spending time po pero sa nature naman. Wow, Ganun. nature trip. Yeah, ganun po. Kasama po mga friends. Tapos gumagawa po ng music, nag-explore po ng iba't ibang genre, ng iba't ibang mga topic, ganun po. Wow, at least nakakalabas ka, fresh air, yung mga ganun. That's good. Yeah, tama. Kasi diba, maganda yun para sa soul. Alam mo yun? Opo. Yun nga po Yun nga din po Oo. yung inaano ko, kailangan ko pong bumalik sa yung connection ka sa nature. Kaya, ayun po. True yan. That makes you feel alive. Wow! May ganon. Pero true yan. I mean, that's always good. Mga nature trip, diba? Pero you also said na you've been working on music, may nag-experiment ka with different sounds and different topics, ganyan. So, ano ba yung mga sounds na parang na-experiment mo recently na parang sobrang natripan mo or like sobrang excited ka to actually try out? Yung ano po, pop rock tsaka punk rock po. Oh, wow! Yes po. May ginawa po akong hindi po siya album, pero almost album na po siya na puro rock. Yun po. Kasi parang nakilala po ako sa R&B style. So Yun nga, parang oo. gusto ko rin po i-showcase yung yung parang yung pagmamahal ko po sa iba't ibang genre. Kasi nung bata po ako, iba't ibang genre po talaga yung pinapakinggan po dahil sa tatay ko. Ayun po. Wow, solid. I love that. Kasi sabi mo nga parang kilala kayo like R&B, mostly rap, ganyan. Pero may side din kayo na pwedeng gumawa ng mga rock, pop, rock. So sino ba yung mga naging influence mo in that area or in that genre, mga pop, rock, or rock? Sa punk rock po, talagang Green Day po yung favorite ko. Wow. Tapos, kung kilala niyo po yung Marianas Trench. Yes! Ayun po. Tapos, marami po sa Pilipinas pa, Kamikaze, yung type ng rock po nila, yung mga typical OPM na nagra-rock po, lagi ko pong pinapakinggan. Ay, solid. I love that. Para medyo na nag-widen yung music. Nag-widen din yung music and yung abilities mo as an artist, which is really cool. Kasi ngayon feeling ko yung perfect time para mag-explore, mag-experiment. Kasi diba, may mga time na tayo ngayon. Pero, kumusta naman yan for you now working on music? Kasi diba, ang dami nga nating free time. How has it been for you
exploring all of these things? Like, paano ka ba like, how do you stay creative? Kasi diba minsan medyo mahirap kasi ang dami nangyayari, nagbe-burn out din tayo. Pero for you, Jom, how do you stay creative? Ano po, kasi minsan pag nawawalan po ako ng ideas, ganun, Mm-mm. talagang ano po, hindi lang po nakikinig ng music, nanonood din po ako ng iba't ibang mga film, mga ganun po. Kasi parang may napupulot pa rin po ako sa mga ganun. Kasi art pa rin po. So, ayun, kung ano lang po yung tingin ko makakatulong sa art na ginagawa ko, ayun po. Mm-mm. Inaaral ko po siya. Mm-hmm. Ayun po. Mm-mm. Yeah, which is always good. Para diba, like we said, expand talaga yung mga knowledge natin, yung mga ganun. So lately, ano ba yung mga napanood mo na parang super na-inspire ka din, na parang, uy, okay to ah. Ay, marami po, lalo na yung yung Bohemian Rhapsody. Ay, Tapos, wow. tapos, rock ka talaga. opo, pero ang ganda po talaga kasi ng story nun si Freddie Mercury. Tapos marami pa po. Tapos hindi naman po lahat tungkol sa music yung pinapanood ko. Nung nakaraan nanood po ako ng Into the Wild. Ayun. Wow! Wala po talagang magawa eh. Kasi pag nabuburiw po ako na hindi ako makagawa ng kahit ano. Ayun po. Exploring lang po ako sa kahit saan kasi baka mamaya kaya ko rin po palang gumawa ng movie. Hindi, joke lang. Pero Why not? Di ba, why eh. not? Ayun, Gusto mo pero ba yung yun po. gawin? Like one day? Yun po, pangarap ko po yun dati, pero pag nakikita ko yung sarili kong uma-acting, sobrang awkward ko. Kaya sa music na lang po siguro talaga. You never know, baka sanayin lang yun. Kasi gets ko yun, yung parang nakikita mo yung sarili mo, tapos nag-cringe ka, like, oh my God, bakit? Ganyan. Ganun diba? ganun po. Oo, so baka one day, sanayin lang. Kasi mahilig ka naman sa mga nature trip. Into the Wild, medyo nature. Pero medyo sad yung Into the Wild, so hindi naman ganon. Hindi naman, ayoko naman po ng ganun. Wag naman ganun. Pero you never know, baka that's something na you can try out then kasi diba, that also is art, sabi mo nga. So why not? But let's talk more about yung music mo kasi kaka-release mo lang ng bagong single which is Right Here. Kwento ka naman about Right Here. So tungkol sa naman yung kantang to and what inspired it? Yung Right Here, actually yung Right Here po, last year ko pa po siya nasulat, yung chorus nung nasa Philippines pa po ako. Tapos, tinapos ko lang po siya dito sa Canada. About po yun sa typical love song lang din po siya. Tapos parang, you wanna be with that person always, kahit no matter what the situation is. Kasi, you're obsessed with that person. Kaya, yun, ganun po. Yun po yung pinaka-tapak niya. Hindi po siya ganun ka-deep. Pero ayun, nag-trinay ko lang din po. No, yeah, pero feeling ko, at one point or another, na-feel na natin yung gano'n. Yung parang, hindi naman obsessed, pero alam niyo yung parang may crush ka sa isang tao, tapos you just wanna be with that person all the time. So feeling ko, super relatable, especially for the young people. Wow, young people. Pero gets, di ba, yung mga feelings na gano'n, very, very, relatable siya. And can you tell us about paano mo nabuo yung kanta? Kasi yung vibe niya, super, siya, like, it's super R&B. It kind of reminds me of, like, 2000s R&B also. So, paano ba nabuo yung sound ng Right Here? Ano lang po kasi, isang gabi lang po ako sa YouTube, nagbabrowse lang po ako ng mga beats, tapos narinig ko po yung R&B na beat na yun, sobrang na-stuck po sa tenga ko. Tapos, may sinasoundtrip po ako nun na parang, would you be there in the morning? Yung ganun po. Tapos I love that song. Gusto ko ng ganun. Ayan, ganun po. Ayan, parang pumasok po sa isip ko, paano kaya gagawa ng ganun, pero hindi ganun na ganun. So, ayun, yung Right Here pa. Gusto ko yung paano ba ako gagawa. Paano ba ako gagawa ng ganito, pero hindi ganito. I love it. Kasi gets ko naman yun. Kasi parang na-inspire ka, pero gusto mo gawin your own, diba? Which is really cool. So, kwento ka naman din kung paano mo nabuo yung kanta. Kasi sabi mo nga na nabuo mo yung chorus dito sa Pilipinas. Tapos it took some time for you to finish it. Diyan mo siya natapos. So, kwento ka naman kung paano mo nabuo yung kanta.
sa totoo lang pasuko na po ako sa kantang 'yun kasi chorus lang po 'yung nasulat ko. Mm. Tapos nung nandito na po ako sa Canada after mga like 2 months, Mhm. binalikan ko po 'yung track. Tapos ayun, kasi balak ko po sana siya gawing pure English kaso Mhm. hindi ko po talaga siya maisipan ng mga iba't ibang, Mhm. um, puwedeng ilagay. So, inano ko na lang po 'yung pagtatagalog which is Mhm. ewan ko po kung nag-fit ba. Mhm. Ayun, tapos pinarinig ko po sa mga tropa ko, sa kuya ko po gano'n, okey Mhm. naman po. Kaya yun, release ko na lang din po, ayun I po. love it, si kuya yung naging verifier mo. Uy, Eh, kuya. Cute. I mean, pero sabi mo hindi ka sure kung nag-work yung Taglish. Feeling ko nag-work naman talaga siya kasi it's very like, alam mo yun, very vibe. It's a thank bop. you po, thank you. So I felt it. I thought it was really cool then that you were able to, syempre, use both languages kasi mas madami kang naaabot na tao, like both English and Filipino, yung kanta to. So that's really, really cool. But I also really want to ask kasi yung kantang to is very like super vibes and all of that. So nowadays, with your music, kasi diba, ang dami mo nang na-experiment with and ang dami mo nang natutunan, I'm sure in the past months, in the past year then, as a solo artist, as Jom talaga, ano ba yung difference mo ngayon compared to before the pandemic? Ano nga ba, ayun po Reflect ka siguro muna. yung kasi nung pandemic po dun po namin sinimulan mag-ano, mag-explore ng iba't ibang genre. So, since Mm-mm. nung umalis po ako sa Philippines, hindi po kami masyado nakakagawa ng mga kanta together. So, parang ang Mm-mm. ginawa ko po dito ngayon, ako po mag-isa nag-explore ng kung saan ba babagay yung ako po mismo. Kung Mm-mm. bagay ba ako sa rock, sa R&B, sa pop, sa Mm-mm. retro, yung mga gano'n po. Tapos ayun, I'm sure kasi 'di ba, yun nga sabi nga natin, you have so much time now, puwede ka na mag-explore and all of that. Pero ikaw ba, Jom, kung, may isa ka bang genre na never mo pa na-try pero gusto mo talaga i-try na gawin? siguro ano po, opera. What? Kasi Talaga? opo, kasi sobrang hirap po nun, eh. Hindi ko po talaga kaya yun. Pero kung kaya ko lang po, pinagpala po ako para sa opera, gagawin ko po yun. Oo, why not? Mga practice lang naman yun. I-ano mo lang, Opo, i-buo mo lang yung kasi 'di ba sa opera parang sobrang ng voice nila, buong buo yung yes, voice yes po. talaga nila. So, baka Opo, practice lang, you never know. opo. One day. Baka sa next life po, opera yung Oo. genre ko, gano'n. Wow! Or sa next interview baka, sa next interview natin baka yun yung ano mo. Wow! Gano'n na talaga, gano'n ka why Gano'n not? kabilis po, eh. Oo, why not, Hindi na 'di ba? pangarap lang po. Oo, dreams come true naman sabi nga nila, 'di ba? Labo. But I mean, that's super exciting. You seem like someone na sobrang excited to try out a lot of new things then. And especially after right here, ano ba pwede namin expect coming from you, Jom? Especially since you're working on a lot, I'm sure nag-experiment ka din. So ano ba pwede namin expect coming from you? Maglalabas po ako ng ano, 4 na EP. Apat? Opo, iba't iba po siya EP ta's eventually kapag nalabas ko na po 'yun, magiging buong album po siya. Kasi yung nagawa ko na po mga ano na, 25 songs. Oh. Opo, ta's, naghahanap pa rin po ako ng mga puwede kong isama. Kaya 'yun, Mm. marami po kayong maaabangan sa'kin, iba't ibang tunog po. Ayun, sad Mhm. songs, happy, at 'yun po, sama-sama po 'yun. Wow, so apat na EP na eventually will become an album. Yes po. Yun yung sabi mo. So, what made you decide na gusto mong i-split siya into like apat na EP instead of isang parang malaking body of work? Okey po kasi yung 4 na EP na po yun yung pangalan niya, yung una is Winter, puro sad songs. Mm. Summer, puro Hmm. siya yung pang-summer vibes po, tapos Pang Spring, gano'n. ah, Spring parang soulful po. Mm. Tapos ano ba yung susunod dun? Wow. Fall, opo, Fall? yung Fall parang ano lang po siya, mix ng winter at yung, um, aut spring, ayan po. Mm. Wow, may pa-seasons ka for this, Opo, ganun nga po. for this EP. So, bakit seasons yung parang gusto mo nga parang naging theme around yung EPs mo?
Hindi ko rin po alam paano pumasok sa isip ko yun. Pero nasa Pilipinas pa po ako. Oh, wow! Nakabuo po ako ng 6 na songs, pero puro Mm. sad songs. Iniisip Mhm. ko po parang ayoko namang mag-release ng puro sad songs na lang. So gumawa ako Mhm. ng happy songs po, tapos um, kung isasama ko siya sa sad songs, naisip ko na hindi po babagay. So sabi Mhm. ko, i-split ko na lang siya. Ano bang pinakamagandang paraan na magagawa ko yun? Tapos ayun po yung naisip ko. Sa 4 na lang Mhm. na po yun. Yung winter is Mhm. sad songs, pang malamigan. Tapos ayun po, nagtuloy-tuloy na po hanggang ngayon. I'm still working on that po. Wow! Ang taray nung naisipan mo siya sa Pilipinas where we only have 2 seasons. Yun Mainit nga tapos po. umuulan. Oo nga 'Di po ba? eh. So, na-inspire ka talaga na gumawa ng seasons, which is really cool. I mean, at least may mga parang iba't ibang themes per EP, 'di ba? Pero sabi mo, nakabuo ka na ng 25 songs for this Yes po. project of yours. So, gaano mo katagal? Parang, how long have you been working on this 25 songs? Kasi ang dami ng 25 songs, Opo, Alec. Ang dami mag-o talaga 1 nun. year na po sa June. Oh! Mag-o 1 year na po sa June. Wow! Mm. Nung June So, ko po siya wow! sinimulan last year. Mm. So, medyo mabilis yun. I mean, I'm not an artist, where I can imagine 25 songs. Ang dami din nun, I can imagine. So, wow! So, paano mo parang binubuo yung EP na to? Is it per EP na parang you write all the sad songs, or just random, parang it just comes to you? Opo, randomly po kasi kung nagsusulat po ako ng kanta, hindi ko po siya iniisip kung saang EP ko ba isasama Mm, 'to. mm, mm, Iniisip ko po, gusto kong buuin 'to. mm. Kung maging single man siya, maging single siya. Kung maisipan Mm. kong ipasok siya sa EP, ipapasok po siya sa EP. Ayun, random lang po talaga. Oh, wow, random. Parang Yeah. random ano lang siya, random. So, which brings me to the question na kasi gumagawa ka ng mga kanta, di ba? And syempre, inspiration is everywhere. Sabi mo nga, na-inspire ka with a lot of things. Ano yung pinaka-random thing, or maybe movie, series, or anything na na-inspire ka? Pinaka-random? Paano ba? Or weird? Ano nga ba? Sa ano po, ay, meron po akong meron po akong artist dati na hindi pinapakinggan. Mhm. Parang hater po ako medyo dati kasi hindi po Wow! ako masyado nakikinig sa kanta niya, pero nung pinakinggan ko po talaga yung mga kanta niya, sobrang naaliw po ako sa lyrics niya, sobrang deep. Kung alala niyo po si Black Bear, Yes! yun po. Oo. Ayun, nung napakinggan ko po yung kanta niya, nung mga recent yung album niya po, sobrang na-inlove po ako sa album niya. Tapos, yun, lagi pong sina-soundtrip. Parang ang weird lang po kasi dati hindi ko naman po siya pinapakinggan. Tapos ngayon sobrang idol ko po siya. Wow! Ayun. Ganun talaga yung life eh, no? Ayun Parang, nga po eh. super random, pero hindi mo in-expect, pero nangyari talaga yun. Pero that's cool, na parang someone na medyo hater ka dati. Medyo lang, diba? Medyo. Yes po. Parang na-inspire ka. So, that's the beauty of music, feeling ko. And I'm sure madami na ding excited for your EPs. Kasi super intriguing nga nung parang 4 seasons na to. Kasi, I mean, they all have themes that surround yung 4 seasons na to. So, what can people expect sa EPs na to? And when can we expect the EPs also? When maybe ano po, ano ba nga? It's May. Siguro po August. By August, i-drop ko na pa yung pinakaunang EP ko. Oh! Yes po. Ayun, tapos ang i-expect po nila doon, sobrang bipolar po nung mga EP ko. Ayun, kasi iba't ibang anyo ni Jom yung nandoon po. Ayun. Sobrang lungkot na ako, sobrang saya na ako, ganun. Parang, ayun po. Wow, that's super exciting. So I'm sure, sa proseso ng pagbuo ng 4 na EPs na to, madami ka ding natutunan about yourself throughout this. Kasi I'm sure, sabi mo nga, different anyo mo sa mga EPs na to. So ano ba yung biggest thing that you learned about yourself throughout this process ng pagbuo ng EP na to? Na kaya ko po palang gumawa ng masayang kanta consistently kasi puro sad songs po talaga. Puro sad songs po yung nasusulat ko.
Lalo nung nasa Pilipinas po ako, parang walang katapusang sad songs. Tas kapag gusto ko pala tsaka pinag-aralan ko, kayang-kaya ko po pala. Tas hanggang ngayon po, nag-i-struggle pa rin po ako sa totoo lang, gumawa ng vibe na kanta, pero ayun po, I'm working on it. Oo, but feeling ko yung bago mong single, like Right Here, hindi naman siya ganun ka-sad. Like, it's actually Hindi really naman po. vibey. Oo, sobrang Talagang vibey ng Right Here. thank you po, thank you po. So, but why do you think, John, parang yung default mo or parang it's easier for you para magsulat ng mga sad songs? Kasi mahilig po ako makinig sa mga sa mga emo songs po dati, lalo na po 'di ba kapag rock, yung True. lungkutan, opo. Mm-mm. Tsaka ewan ko, siguro nature ko po maging malungkot, hindi, joke lang. Wow! Wala po. Talagang parang kapag nakikinig po kasi ako ng sad songs, kahit hindi po ako malungkot, minsan naaabot po ako nung kanta, eh. Parang I wanna do the same thing, parang gano'n po. Oo. No, pero gets ko yan. Yung parang 'pag nakikinig ka sa mga emo songs sa Yeah. kwarto, parang gusto mo umiyak, pero wala ka namang mga problema. You're just like, "Gusto ko umiyak." Gano'n na Kahit gano'n po. kahit hindi umuulan, gusto mo umulan, yung mga gano'n. Wow, may Kahit pinagdadaanan pa tayo, Jom. kahit Char. masaya po yung mga kasama, emo pa rin yung pinapatugtog ko, eh. Wala Oo, 'di naman pong ba? pinagdadaanan, gano'n lang po talaga yung nakahiligan. Oo, that's life. I mean, you have to feel these things. Wow! May gano'n. Pero, sabi mo nga na, you're not used to or parang sinasanay mo talaga yung sarili mo to write mga happy, vibey songs din. So, paano mo ba ginagawa yun? Kasi I'm sure, kasi it's so easy to go back to our default, di ba? Comfortable tayo sa, parang for you, writing sad songs. Pero paano mo ba nasimulan yung parang journey mo to start writing all of these happy songs? Ayun po, nagsimula lang po yung pagiging gano'n nung napansin ko po puro sad songs na ako, tapos nalungkot na po ako para sa sarili ko kasi puro sad songs na lang. Tapos ayun, iniwasan ko pong makinig sa sad songs. Bale puro happy songs po pinapatugtog ko nung mga panahon na yun. Tapos triny ko pong magsulat ng happy song, pero yung tono ko malungkot pa rin po hanggang sa gumawa po ako ng gumawa. Tapos ayun po, medyo na-achieve ko na po yung tunog na gusto ko, pero hindi pa po masyado gano'n. Ayun, sana mag-improve pa po. Yeah, Gano'n. for sure. Gawin mo lang ng gawin, diba? They say practice makes perfect. So, eventually, you will get to yung sound na gusto mo talaga. Pero sabi mo nga, there are like 4 different seasons, diba? So, pinag-usapan natin yung sad and also yung happy, which is like summer. Tapos may spring din. Sabi mo, medyo soulful siya. Is that what Yes you po. said? Yun yung sabi mo, Yes diba? po. So, kwento ka naman about like this whole soulful side then of Jom. Ayun po, kasi mahilig po ako sa kina Daniel Caesar, yung mga gano'ng tugtugan po. Wala po, naisipan ko lang din po siyang pag-eksperimentuhan kung magfi-fit po ba sa boses ko. Ayun, yun po. Wow, I love it. And I mean, you have R&B roots din naman. So yung mga ganun, feeling ko, very match din naman sa boses mo. So I'm sure madami na ding excited for yung EP mo or you dropping your EPs. I know you're still working on it. So ngayon, may 25 songs ka na, di ba sabi mo? Ano ba yung goal mo for this project? How many songs are you looking at? Actually okay na po yung mga nagawa ko. Tapos parang gusto ko pong magtanggal ng mga iba, tapos i-stock na lang po, tapos magdagdag pa rin po ng bago. Gusto ko lang pong gumawa ng gumawa hanggang sa ma-satisfy po ako sa mga project ko. Tapos ayun, magde-decide po ako whether tatanggalin ko po yung isa tapos ipapalit ko ba 'to, gano'n po. Ayun po yung Sad naman gusto kong yun. ma-achieve. Tatanggalin mo yung isa, sad, Ay, char. pero hindi ko naman po siya itatago forever, i-re-release ko pa rin po yun sa siguro single, gano'n po. Wow! So, paano mo ba nade-decide yung mga gano'n? Kasi I can imagine as an artist, sobrang hirap na parang gumawa ng isang body of work na cohesive. Pero, for example, ang dami mong magagandang songs na gusto mo ilagay lahat. But how do you decide na dapat i-save ko na lang to para mamaya or i-release ko na lang later on, not in this parang EP? Ano po,
pagka minsan po kasi pag may solo akong kanta, tapos iniisip ko po kung babagay ba siya sa EP na 'to. Kung hindi, iniisipan ko na lang po siya ng kasama, kung sino pong babagay na kasama dito, tapos i-re-release ko na lang po siya as single. Gano'n po. Oh. So may gano'n, like you think of other ways then na parang Yes po. paano ko ba pwede i-improve yung mga gano'n. Yes po. So, Tapos talking humihingi rin go po ako ahead. ng sorry po. Go lang, Humihingi go rin lang. po ako ng opinion sa mga ka-group ko po. Ayan Mhm. po. So pinapakinig mo na sa kanila yung songs Yes po. mo, which I think is always cool kasi collaboration, di ba, sobrang important man kasi may parang outside perspective, ganyan, and all of that. So that's super exciting. I'm sure madami na din excited para sa mga EPs mo. But speaking of collabs, like if you were to collaborate with an artist, let's say, sino ba gusto mo makakollab? Like let's say one international tapos one local dito sa Philippines. Sino ba gusto mo makakollab? Dream big. International sige, international talagang pangarap ko po makakollab si Bruno Mars. Kasi sobrang idol ko po yun eh. Sa Philippines po, si ano pa rin po, si Kuya Skasta. Oh, yes. Yan po. Super vibes nga yan. So, Yes okay, po. let's say na makakollab mo si Bruno Mars. What kind of song would you want to do? Ay, kinilig yan. What kind of song would you want to do? Kasi baka mangyari po eh na, Oo. yung parang mga ano niya po, mga Talking to the Moon type songs niya, gano'n. Wow. Ayun po. Oo. So, yung ano daw niya, yung requirement daw niya, kailangan may choreography, yung kanta. So, ready ka na ba sa choreography ni Bruno Mars? Bruno Mars ha? Bruno Mars level. Hindi po ako sumasayaw eh. Kakanta na lang po ako sa likod. Talagang kahit siya lang po yung sumayaw mag-isa, okay lang po sa akin yun. Okay, magda-dance lesson po ako, okay lang po sa akin. Basta makasama ko po si Bruno. Wow, yan ang dedication. So, Bruno Mars. Gusto ko yung first name basis. Makasama ko si Bruno. So, Bruno, no? Tropa ko po yun eh. So, Bruno, kung nakikinig ka, no? Wow, tinagalog si Bruno Mars. Si Jom, ito pala si Jom, no? Gusto niya makakollab. So, just hit him up. Nakakainis. But you never know, one day, di ba nga, dream big, sabi nila. Kapag nangyari po yun, babalikan ko tong araw na to. Di ba? Joke lang. Mangyayari talaga yun. So, I expect balikan mo nga talaga yung interview na to. You never know. You never know talaga. We called it, guys. Sa lahat na nanonood, we called it. Yung collab ni Jom with Bruno Mars. May na ngayon, April Fools. Pero also Skasta Kri, diba? Sabi mo nga, gusto mo makakollab si Skasta. So, anong kanta gusto mong gawin with Skasta? Kasi si Skasta din, very versatile din yung music niya, diba? Super versatile. So, what kind of songs would you want to make with him? Gusto ko po sana siya makasama sa rock. Kasi narinig ko po may unreleased siya dating rock. Tsaka gumawa na po kami dati ng song na parang ballad. Opo, ayun. Tapos gusto ko naman po ngayon rock. Kung may chance pong mangyari yun po yung ibibigay ko. Yun na nga. Pero may choreography din daw. Wag na po akong sa choreography. Wala po akong alam doon. You never know, diba? Sabi mo nga, we're all about growth here. We're all about learning. So, why not? Baka one day, you never know, pwede yun mangyari. But, I'm sure madami ka pa rin plano for everyone. So, you have the EP also. How about with Almost then? Kasi you guys, sabi mo nga na medyo mahirap ngayon kasi medyo, syempre, logistically, ang hirap talaga makipag-usap, also time zones and all of that. So, kamusta naman yung parang music of Almost? Almost marami pa rin po kaming mga unreleased songs na hindi po namin alam kung kailan i-release since wala po ako sa Philippines. Hindi po namin siya magawa ng maayos na music video tsaka hindi po namin siya ma-market ng maayos. So, ayun po. Tingin ko, isa-isa po kami maglalabas ng mga single, mga album or EP. Tapos pag-uwi ko po, tsaka po namin itutuloy yung ng Almost. Ayun po. So medyo muna ngayon, like individual muna for now. Po. Pero buong-buo pa rin naman ang Almost. So gaano ba kayo often nag-uusap or like nagzo-zoom ba kayo yung mga gano'n? May group chat po kami kanina, nag-kausap ko lang po si Klein.
Yun po. Nung mga nakaraang buwan halos hindi ko po sila masyado na-update. Kasi hindi po ako active masyado sa social media nung mga nakaraang buwan kasi sobrang nagiging maligalig po ako sa nature. Kaya ayun. Wow! Nature Tapos trip talaga 'to. kasi hindi po ako nakaganon sa Pilipinas, eh, kaya Hmm, ayun po. Ayun, mm, pero yun, okey pa rin naman po ang almost, matibay na matibay pa rin po mm, 'yan. Marami pa rin po mm. silang aabangan sa'min. Ayun po. Yeah, that's true. And I like the ngayon nakakalabas ka, nature and all. Especially there kasi I'm sure madami silang mga like natural park, like natural forest park, 'di ba, sa Opo. Canada, yung Yes mga po. gano'n. And sa Pinas wala naman tayong mga gano'n. Opo. Um, it's really malayo talaga siya, but for you guys, feeling ko ang dami talagang places to do stuff like that. So that's super exciting. Sabi mo nga na, almost buong-buo pa yung almost, matibay pa rin ang almost. But I'm also curious, Jom, ngayon na, you're working on your music, nagre-record ka ba sa bahay? And like, was that always something that you knew how to do? Or during quarantine mo lang parang natutuhan? Natutunan ko pong mag-record, 15 years old po ako. Pero Wow. mag-record lang po, pero hindi po ako marunong mag-mix ng vocals tsaka mag-edit. Mhm. Kaya sobrang Mhm. raw po ng tunog ko noon. Yung Mhm. pag-mix po natutunan ko po nung umuwi ako sa Pilipinas dahil yung kagrupo ko po na si Cracky, siya po yung nagmi-mix ng songs namin. So ayun, nagpapaturo po ako talaga sa kanya kasi gustong-gusto ko po matutunan. Hanggang ngayon po Mhm. tinuturuan niya pa rin po ako ng mga technique, mga ways po kung paano Mhm. mas mapaganda yung mixing ng vocals. Mhm. Oh, Ayun. wow! So that's really cool na parang 15 ko pa lang, you're kind of already started yung journey mo with like production and like recording and stuff. So that's really cool and I'm sure madami ka ring natutuhan recently kasi di ba ngayon parang you can learn a lot of things then online, yung mga ganon. So Yes, that's tama po. super, super cool. So ano ba yung, for example, like if you wanted to learn something pa or may bago ka bang natutuhan on the production side na sobrang excited ka about? Ano po 'yan, paulit po, sorry po. Sa production side ng music, may mga bago ka bang natutuhan na sobrang excited ka na it's something new that you tried out? Hmm, siguro ano po, paggawa po ng beats tsaka yung instrumentals po mismo kasi Mhm, never ko pong natutunan yun, ngayon po inaaral ko po siya. So, mhm. na-excite po ako ano pong kakalabasan ng pag ng paggawa ko po ng gano'n po, beats. Okay, so I'm sure we're super, super excited for all of your EPs mo na ang dami, 25 songs na sabi mo, and then also all of your future plans. I'm sure madami ka pang pinaplano for sure. It seems like kasi palagi ka nag-experiment, you're always trying out new things. But John, gusto mo ba invite ang lahat para to listen to your newest single, also to follow you on social media? Okey po, yeah, out na yung Right Here sa lahat Mhm, ng music platform and you can follow me on Instagram, JomCSM, Facebook, mhm. Jom Kasem, Twitter, Jom Miyagi, double I. Tapos yun, maraming salamat. Yes, and may message ka ba, Jom, to all of your fans and everyone who's been listening to your music and everyone who's just been following your journey? Ayun, maraming salamat dahil nandiyan pa rin kayo, simula noon hanggang ngayon nakikita ko pa rin kayo nakikinig sa music namin na sumu-support sa'min. Yun maraming salamat kasi kung di dahil sa'yo hindi kami sisipagin ng ganito. Ayun maraming salamat. Yes. So thank you so much, Jom, for joining us today. Kanina sabi Thank mo you nga, po. inaantok ka na, so pwede ka na matulog. After this, yes, let's go. Sobrang excited mo na, feeling ko. So Excited na po ako, thank you. babagsak na po ako mamaya-maya, eh. Yes, pass out. Pass out na daw si Jom, guys. But thank you so much sa lahat na nanood ng MYXclusive na to with Jom. And of course, thank you, Jom, for joining us dito sa Thank you Mix. po. Make sure to everyone listening na pakinggan niyo yung bago niyang single or his latest single, which is called Right Here. It's available on multiple digital streaming platforms. So thank you so much, Jom, for joining us today. Good night sa'yo. Sleep Good well. morning po diyan. Thank you for having me po. Yes, thank you, Jom. Opo, thank you Salamat. po. Bye-bye. Ingat po Bye. lagi. Yes, ayan guys. So we just had Jom of Almost, but we are
going to have another guest very, very soon. We're just waiting just a little bit. But I hope you guys enjoyed that interview with Jom of Almost. Sobrang na-excite ako kasi I love the music of Almost and I love also the music that Jom makes. So I was super, super excited to have him and talk about yung mga ginagawa niya recently. And it really seems like he's been working on a lot of things. If you guys are just tuning in right now, hello, thank you. Thank you for joining us. And sabi nga ni John na, he's been working on a lot of things. He's gonna drop 4 EPs very, very soon, starting in August if everything goes as planned. So we have that to look forward to from John. And my next guest, I'm super excited also to talk to him. But before we get to that, guys, thank you for joining us today. Make sure to follow us on all of our social media ng Mix. So if you're watching us on Facebook, that is Mix.Philippines. On YouTube, that is Mix Philippines. Also on TikTok, it's Mix.Philippines. And we're back on TikTok, guys. We started posting on TikTok once again, so you guys can catch us there because, the whole world, feeling ko, ang buong mundo nasa TikTok, so you guys can check that out. We also have Kumu, that is at MixPH. And what else? We also have Instagrams, also at MixPH, and you guys can follow us there. We have so many things that you guys can look forward to, and we just have so many things that you guys can check out as well. Like, for example, yung mga MYXclusives na to, you guys can check them out on our official social media so that you guys get to know more of some of your favorite local and international artists through our interviews. And I love yung mga interviews na to, if you guys didn't notice, kasi not only do we get to talk to the artists on their music and stuff like that, pero also sa mga personal life nila, ano mga ganap sa buhay nila, mga pinagkakaabalahan nila recently. So it's been really, really fun for me. I've been doing this kind of MYXclusive for siguro a year now, more than a year now. So that's been super fun. And also, guys, to everyone who's joining us right now, can I just share, today marks my 3rd year with Mix. Grabe, 3 years na ako sa Mix as a VJ. It was 3 years ago when I won the Mix VJ Search 2018, and also 3 years since I skipped my graduation, my college graduation for the Mix VJ Search finals night, and I haven't looked back since. It's been super, super fun. I mean, I'm here now with all of you, and I'm here now with all of you to, really talk about music, but also talk about people's lives and to connect everyone through music, which has been super, super cool. So the last 3 years have been amazing, but I'm so excited for everything to come as well. So it's been really, really great, and I hope you guys have been enjoying it as well. And I've just been having a lot of fun. I don't know. Wow, naging emo bigla, naging sentimental. So I hope you guys have been enjoying yung mga MYXclusives namin. Don't forget to follow us on our official social media as well. And yeah, I feel like you guys will have so much fun when you follow us on our social media. But I did say a while ago that we have another guest who's AndArthurNery, but sadly, something came up and hindi na makakarating si Arthur, but hopefully we get to have him again one day, hopefully soon, so that we get to talk to him about yung mga bagong ganap sa buhay niya and also his music. We would love to have him again, but sadly something came up and hindi siya makakarating for today's MYXclusive. But don't worry, guys, we will definitely have Arthur back on the show very, very soon, and we hope that you guys look forward to that as well. So sorry to everyone who is waiting for Arthur, but also we will be sure to have him back when everything is okay. So hopefully we'll have him back very, very soon. So to everyone who tuned in, thank you so much for joining us. I will see you guys in the next MYXclusive. This has been VJ Sam with 2 M's. I will see you guys. Peace out.